Alright, mga urag na banggi mga ka-ornamental. Another unboxing video na naman po tayo ngayon mga ka-ornamental kasi na-receive na po natin yung flower horn trophy na galing pang Iloilo na napanalunan namin noong December sa XR B3 Grow Out contest ni Sir Romel Arbas. Ngayon, tingnan natin mga ka-ornamental kung ilan ba yung award na nakuha natin. Pero bago natin umpisan mga ka-ornamental yung pag-unbox, kung di ka pa po nakapag-subscribe sa channel natin, please subscribe, hit the notification bell para parati ka pong updated sa video na i-upload natin. Tapos paki-like and share naman mga ka-ornamental para mas marami pa pong makapagpanood ng mga video natin. So, yun. Samahan nyo ako mga ka-ornamental na buksan tong box from Iloilo. Dalawa na po tayo mga ka-ornamental. Another achievement para sa mga Bicolano flower horn hobbyist. Uy, another two. Bali apat na flower horn trophy mga ka-ornamental yung nakuha natin from Iloilo. A few moments later. So, ito na yung mga trophy na nakuha natin mga ka-ornamental. Itong isa, ito talaga yung sa akin, yung pinanalunan ko, which is naka second runner up lang po tayo mga ka-ornamental sa free head category. Ito po. Then okay naman sa atin mga ka-ornamental kasi ang naka-champion sa free head category si Bro Alejandro de Doroy
ng Catanduanes. At ito yung trophy niya. Di ko nabubuksan mga Carnamental kasi papadala ko to sa kanya siguro by Monday. Ito. Bukod sa nakapag-enjoy ka na sa pag-groom ng pag-grow out ng flower horn fry, may may chance ka pang manalo ng trophy na pwede mong ipagmalaki kasi sa madaling sabi, ito yung award nung pinaghirapan mo. Tapos, hindi lang ito yung nakuha ni Bro Alejandro kasi may cash prize din na na-receive siya sa pagkapanalo ng champion sa free hit category. At ito naman mga Carnamental, yung best supporting team nakuha natin mga Carnamental kasi tayong mga Bicolano yung may mas maraming number ng entry. Sayang nga lang kasi yung kay Sir TJ Naag, shout out sir. Yung entry ni Sir TJ hindi na umabot sa sa judging kasi na disgrasya. So ito yung best supporting team na trophy. Ito. Then nakuha din natin mga Carnamental yung best team. Nakuha natin itong mga Carnamental kasi dalawa kaming nanalo na magka-team sa pag-grow out contest ni Sir Mel. Kaya sa atin pa to in-award. So ngayon, bali ang trophy ko sa pagpa-flower horn, bali 4 na. Kasi yung sa nauna, kung makikita nyo sa previous vlog ko mga Carnamental, yung sa CRF Reload na ganun din, galing din po kay Sir Mel Arbas. Kaya yun, sobrang salamat kay Sir Mel. Shoutout na din po pala kay Sir Jun Sendo at sa buong team ng Iloilo. Tapos, by the way, kung maghahanap kayo ng quality flower horn fry mga Carnamental, hanapin niyo po si Sir Mel Arbas. Ilalagay ko na lang po sa screen yung profile picture ni Sir Mel para mas madali yung ma-search. Para sa akin, goods yung mga breeding ni Sir Mel. Kaya sobrang thankful ako mga Carnamental. So, hanggang dito na lang mga Carnamental. Shoutout na lang po ulit kay Sir Mel Arbas, kay Sir Jun Sendo, sa lahat ng bumuo ng XRB3 Grow Out Contest ng Iloilo, sa lahat ng team, sa buong team ng Flower Horn Nabi East ng Iloilo. Tapos kay Bro Alejandro de Doroy, kay Sir TJ Naag, tapos kay pinsan kay Larry Andro Molina, and syempre sa atin sa Bicol Ornamental Fish Keepers. Shoutout, maraming salamat. Hanggang sa muli mga Carnamental. Paalam.